totoo lang, thankful talaga ako kasi nalaman ko na safe yung family ko sa Pangasinan. Tapos, of course, thankful din ako dahil umuulan man, umuulan din ang pagmamahal. Ayun, thankful ako sa araw na to kasi buhay ako, buhay family ko, and natapos namin yung pinapagawa nila Mr. Paul and Mr. Love. Shout out you. Thankful ako ngayon kasi wala nang ulan at wala nang bagyo makakapasok na. Thankful ako ngayong araw na to kasi despite of the complexity na nakikita mo para hindi maging inspired sa trabaho, nasasurround pa rin ako ng maraming tao dito para gawin ng maayos yung trabaho ko at para mag-stay. Ayun, thankful ako kasi maganda yung panahon ngayon, safe ang lahat, and okay pa rin. Thankful ako ngayong araw kasi natapos namin yung gawain namin sa IT department. Thankful ako kasi buhay and binigyan ako ni Lord ng another opportunity na mabuhay. And today, pinapagsalamat ko na safe yung family ko sa Pangasinan. Thankful po ako kasi maayos po akong nakarating. Thankful ako ngayong araw kasi nagising ako kaninang umaga tapos nakarating ako dito ng buo. Thankful ako kasi nagkaroon na naman ako ng panibagong buhay sa araw na to na binigay ng Diyos at nagkaroon ako ng pagkakataon upang makapagtrabaho na naman sa kumpanya ng SP Madrid at makasama yung mga kapwa ko, empleyado dito. At yun lang. Have a good day.